Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, mag-aano tayo, ba-barbecue. We're planning na mag-barbecue. Tapos, makikita nyo yung mga dalaga ni Mr. Dalawang dalaga niya. So, pupunta sila dito. And yan ang gagawin natin today. Yan ating pagganap today. Tatapos ko lang maglinis ng bahay. Tapos si Mr. sa garden. Andito ako sa garden, sa cabin, kasi it's lunchtime now. Kinuha ko rin yung tali ng buhok ko. Sobrang init ngayon. Tapos nagbihis ako ulit. Kasi sobrang pawis. Ito yung pang barbecue natin, guys. We got bread. Pero marami pang bread. Ewan ko kung saan nalagay. And then, bumili na ako ng paper plate para hindi na maghugas mamaya. Kasi I can't be bothered. Nakakapagod kayo mag-barbecue. Tapos ako lang. And, meron akong pork marinated kasi request to nila na ilagay sa stick na pork. So, ayan. Last night ko pa yan na marinate. So, sobrang ano na niya. Yung lasa ba. At saka yung iba, burger, sausage, kasi typical British. Pero nag-request sila nitong pork. Tapos, guys, magpansit ako kasi baka kulangin kasi medyo marami kami. So, yan. Pansit canton and then potato salad din ako kasi nag-request din sila ng potato salad. So, yan. Ngayon, mag-ready ako ng lunch ni Mr. at saka ni James kasi ako, I'm still full. Kasi nag-toast bread ako ng breakfast. So, I'm good. Natapos ko na siya tuhugin, guys. So, ayan. Pero malalaki siya. Look. Wala siya masyadong taba. Kasi, ano to pork steak. So, ayan. Yung ating barbecue. Tapos, meron akong dalawa dito na, hindi siya hiniwa. Ganyan, tapos na. Guys, nagawa ko na yung ating potato salad. Yung pimples ko talaga. And prepare ko na din yung veggies for the pansit. Ayan na yung ating potato salad. Ang gamit ko is baby potato, which is perfect for this. And ito naman yung sa ating pansit. Hindi ko pa nahiwa yung chicken, but it won't be long. And then, nag-replay ako sa bikini show last night ni Guap's PH Norway. If you didn't see it last night, please do check her channel. Sobrang saya kagabi yung show. Check it out, her channel, guys. PH in Norway. So, you can replay. Ngayon, nireplay ko siya and grabe yung tawa ko. So, yes, we had a good fun last night. Yung kalat ni James na laruan. Everywhere. Ready na, guys, yung aming decking for barbecue. And we get the table set up na. Tapos, we got coffee table here. Tapos, yung kalat ni James there and everywhere. Then, we got the barbecue grill. Nandoon yan. Dalawa yung aming barbecue grill kasi ayaw nila ng cold food. Hindi kagaya natin na itong mga burrito na to ang aarte. Kala mo naman tutulong. Charing! Mr. Curry, more chair. I thought we got enough to... Oh, no, we're not. Sorry, yeah. Yeah, I think we need it. Yeah. See, James is playing down. Yeah, we need that one. Sorry. Nakapagluto na ako ng pansit. Yum. Pansit canton with chicken. Chicken. Tapos yung ating pang Barbie is here. Yung onions ko. Yan yung pang barbecue. Burgers, sausages. Typical British. Where is the fork is in the table. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, dripping lights paint the sky.
inside.